All right. Good morning, MCBC. Good morning, din po sa lahat ng naabot ng ating uh, online na uh, broadcast. Agosto na po. Baka hindi na po kayo tumitingin sa kalendaryo dahil uh, pare-pareho sa araw-araw. Ano? Pero August na po. This is the first Sunday of August. And we are continuing our subject topic about James. At binasa nga po natin kanina yung ating Next verse, James chapter 2, 1 to 13. It talks about favoritism. Ang title po namin sa'yo ngayon umaga ay favoritism. Nilagyan ko po ng subtitle na indignant. Amaya pag-aaralan po natin yan. Bakit nilagyan ko siya ng subtitle na indignant? Anong koneksyon ng favoritism sa indignant? Yan ang pag-uusapan natin ngayon umaga. Noong maliliit pa po, po sila Hana at sila Jose, about 3 and four years old, Tinatanong po kami ng mga kakilala po namin kung sino ang pinakapaborito naming anak. Sasagutin sila ni Baby. Yung isa naming anak ay pinakapaborito namin. At yung isa naman ang pinakamamahal namin. At vice versa. Ibig sabihin, kung yung isa ang pinakapaborito, hindi siya yung pinakamamahal. At kung yung isa naman ang pinakamamahal, hindi siya ang pinakapaborito. Sa mga magulang na merong Siguro hindi lang isang anak. Sino ang pinakapaborito ninyo? Ayos lang ba yun? So today we are going to talk about favoritism as mentioned in the second chapter of James. Let us pray. Panginoon kami po ay dumudulog po sa inyo na may pagpapasalamat sa aming puso dahil muli mo naman po kami makaririnig na iyong salita. Tanganan niyo po ang pagkakataong ito ang bawat niya sa amin, ang iyong lingkod, niyo po bilang tungtungan ng iyong pagpapala at mga salita. Kayo po ngayong tanghal, mangusap po sa amin. At sa lahat po ng dako na naaabot po na iyong salita, mangusap po kayo, turuan niyo po kami, kayo pong aming mag maging guro, Panginoon. Ayon ba ng Espiritu, magbukas ng aming mga puso't isipan sa mga bagay na nais niyo pong ipabatid sa amin. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Again, magpapatuloy po tayo sa ating pagtatalakay sa aklat ni Jaime. Pareho ko rin po ba kayo na inahanap sa Bible ang aklat ni Jaime? napangiti kayo. No? Sa mga uh, sa mga araw-araw na pinapadalan ko ng Bible verse, daily Bible verse, may nagtanong, may nag-PM sa akin. Sabi niya, kung ang James basa Tagalog ay Santiago at PM niya sa kanya Tama naman po di ba? Kung ang Tagalog ng Matthew ay Mateo, ang Tagalog ng Markos ang ah, Mark ay Marcos, Lucas naman, ang English niya ay Luke at John, Tagalog niya ay Juan. Eh di ba ang Tagalog o Spanish ng James ay Jaime? Mean. Saan nakuha ang pangalang Santiago? Jaime versus Santiago? Parang layo yata ng pinagugutan ng Santiago sa Jaime. Ang sabi ng Wikipedia, Santiago, ayan, ano, also Santiago, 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 Santiago. Ayan, marami siyang binasa dyan. It's a male Spanish name that derives from the hebrew name jacob o Jacob via san iago o santiago santo iago o santo iago first used to denote saint james the great the brother of john the apostle ang james daw ay nagmula sa salita jacob pero dahil sa walang letter j sa Latin, na sinaunang wika nung panahon ng mga Romano, pinapalitan nila yung word na may, letter na J, yung J pinapalitan nila ng letter I. Kaya imbis na Jacob ay Iyakob o Yakob. Ang pagkakabigkas hanggang sa kalaunan ay naging Yakob na. Sino uli? Si Santiago na author ng pinag-aaralan natin ngayon. Balikan po natin yung minsan ni Brother Edson na te testing of your faith para mas makilala po natin si Santiago. Ang ibig sabihin pala ng Santiago ay Saint Iago. So, San Iago. So, Saint James. So, technically, ang ibig sabihin pala ng Santiago ay Saint James. So, yan. yan may natutunan po tayo ngayon, ano? Jaime o Santiago, pareho lang po yun. Pero mas nakasanayan na po ang salitang Santiago para sa James. Alright? Chapter 2 na po tayo, na ang tinatalakay ay nandudun po sa verse 4. Tungkol sa favoritism. Ayon po ay ayon sa NIV. Partiality. tungkol uh, Ayon po yun sa King James Version. Pagtatangi. Pinasan natin kanina sa Magandang Balita Bible. May pinapaboran sa Tagalog Contemporary Bible. So, halos pare-pareho po ibig sabihin, ano? Favoritism, partiality, pagtatangi may pinapaboran. Yan po ang topic ng first part ng James chapter 2. Ang ginawa illustration dito ay tungkol sa isang mayaman at isang mahirap na dumalo sa kapulungan. Nandun po sa verses 2 to 3. Kung may pumasok sa inyong kapulungan isang lalaking may singsing na ginto at nakadamit ng magara. At dumating din doon ang isang duka. So dalawa dumating, ano? Isang dukha na gusgusin ng damit. At inasikaso niyong mabuti ang nakadamit ng magara. At sinabi sa kanya, dito kayo maupo. At sinabi naman niyo sa mahirap, tumayo ka na lang dyan, o kaya isasahig ka na lang, umupo. Kita nyo kaagad yung pagtatangi, ano? May mayaman, may mahirap, may inasikaso, may pinaupo, pinatayo na lang doon sa tabi. Pagtatangi. Showing partiality. Favoritism. May pinapaboran. At dito nga po sa James chapter 2, Base doon sa illustration, ay mas pinapaboran yung mga mahiyaman. Example lang po ng James, ni James yun. Siyempre, maaari pang mas lumawak yung usapin tungkol sa mga pinapaboran. Sa konsepto ng lahi or race, ethnicity, gender, age, educational attainment. Dito lumalabas at madalas nga makikita yung mga pinapaboran. May mga taong matatabang is, matatabang utak na jokingly nagbigay ng kulay ng pagtatangi sa pangalan ng ating church. Sa taba utak nila, explain ko sa inyo. No? Sa pangalan ng ating church, Messiah Christian Baptist Church. Doon po tayo sa term na Messiah. Dahil sa karamihan doon ng mga members ng MCBC ay mga taga-South, mga Ilunggo, mga Cebuano, at halatang halata naman dahil kitang-kita -kita ang napakalaking ebidensya. Kaya naman, imbis daw na Messiah Christian Baptist Church, ay eh, pwede rin naman daw na Bisaya Christian Baptist Church. Pagtatangi ka agad, ano? Anyway, pangarap ko pa rin po na magkaroon tayo ng worship service in dialects. Kaya Pastor Junta nate kapag nagawi ka po rito, pag-usapan po natin na magkaroon tayo ng worship service in Hiligaynon. Yan, ano? At kung Ilocano naman ang hanap niyo, eh, pwede nyo na akong pagtyagaan siguro. Yung DJ Banger, bumili ka ng hanger dahil bumper to bumper. Ethnicity. So, imbis daw na Misaya, ay eh, dapat Bisaya. Bisaya. Baptist Church. Regional. Ethnicity. Noon naman sa Baptist Camp, sa Bataan, may nakausap ako na ang sabi niya, dito raw sa church natin, dapat daw bawal sa mga kababaihan ang nakapantalon. O mga ladies, payag pa kayo na dapat hindi kayo nakapantalon, dapat kayo nakadress. Bakit daw? Kasi ang pangalan ng church natin ay Mesaya. Bawal ang pantalon, dapat nakasaya. Nakataba ng utak. May isa pa akong nakausap, na nilinaw mabuti na ang pangalan ng church natin ay Misaya. Hindi Misaya. Kaya kapag fellowship daw, pag dumating na tayo, ang sasabihin ng mga tao, oh, ayun na ay yung mga Misaya. Pataba talaga ng utak, ka na. Talking about partiality, favoritism, pagtatangi o may pinapapuran. Yeah. Ang first part ng James chapter 2 ay pagpapatuloy po ng last part ng chapter 1 ng James. Kinalakay sa last part ng James chapter 1 ang tungkol sa tunay na relihiyon. Yan po ang mensaheng binagi sa atin ni Brother Brian, Brian, Brother Brian last time sa kanyang mensaheng The Test of Response to the Word. Kinalakay sa last two verses ng James chapter 1 ang tungkol sa religion. James chapter 1 verse 26, kinalakay po dito yung worthless religion. Sabi po dun sa verse 26, kung inaakala ni naman na siya ay reliyoso, ngunit hindi naman siya marunong magpigil ng dila, dinadaya lamang niya ang kanyang sarili. Walang kabuluhan ang kanyang pagiging reliyoso. Worthless religion. And verse 27 naman ng chapter 1, nandun doon naman yung true religion. Ang reliyon na dalisay at walang dungis sa harap ng ating Diyos at Ama ito pagtulong sa mga ulila at sa mga biyuda sa kanilang kahirapan at pag-iingat sa sarili pang huwag mahawa sa kasamaan ng bundong ito. Again, ang first part ng James chapter 2 ay pagpapatuloy ng James 1 o yung last part ng James chapter 1. And it talks about religion. Ipinagpatuloy ni James ang mga practical ways of living under true religion. Paano mamuhay sa tunay na religion? James chapter 2, verse 1. Show no partiality as you hold the faith in our Lord Jesus Christ. Kung tulay ang reliyon mo, show no partiality. Bilang mga mananampalataya ng dakila natin Panginoong Isus, dapat wala kayong pinapaboran. Ibang salin, bilang mga mananampalataya kay Yeso Cristo, dapat maging pantay-pantay ang tingin ninyo sa lahat, lahat ng tao. ba? Diba? Dapat ganyan ang sinasapamuhay nang merong totoong reliyon. Yan po ang payo ni James bilang mananampalataya, dapat isinasapamuhay natin ang tunay na reliyon sa pamamagitan ng pantay-pantay na pagtrato sa lahat ng tao. Kaya, dapat hindi raw puso yung kasabihan na iba ang tinitignan sa tinititigan. Kasi dapat pantay-pantay. Pangalawang paraan kung paano mamuhay sa tunay na reliyon, verse 8, You shall love your neighbor as yourself. Mahalin mo ng kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ito po yung binabanggit sa James chapter 2 na royal law o marangal na kautusan mula sa ating hari. Talos pareho po ito ng golden rule na matatagpuan sa Matthew chapter 7 verse 12. Do to others what would what you would do have them what you would have them to do to you. Talos so, pareho, no? royal law at golden rule. Pangatlong paraan kung paano dapat mamuhay sa tunay na reliyon? Verse 12, Speak and act or live as those who are to be judged under the law of liberty. Sa mag-ingat kayo sa inyong pagkilos at pananalita. Ganyan po dapat ang namumuhay sa tunay na reliyon. Maingat sa salita at maingat sa pamumuhay. Ayan po, mga additional na binigay ni James tungkol sa pamumuhay sa tunay na reliyon, maliban pa po doon sa, first, sa, sa last part ng James chapter 1, yung ay ang pagpipigil sa ating dila. Ang first part ng James chapter 2 ay nagpapaliwanag kung bakit hindi tayo dapat nagtatangi. Wala dapat favoritism. Wala dapat na pinipili. Dapat pantay-pantay. Ano nga ba yung binabanggit dito na pagtatangi o partiality o favoritism? Sabi ni John Piper, Partiality means that you base your treatment of someone or your attitude towards someone on something that should not be the basis of how you treat them. Alina ba no? Alin nga ba? <laughs> English eh, no? sabi ni John Piper, partiality means that you base your treatment of someone or your attitude towards someone on something that should not be the basis of how you treat them. Ang pagtatangi ay ang pagbase mo kung paano mo pratuhin ng isang tao o kung paano mo o kung paano magiging pag-uugali mo sa isang tao sa kung saan ay hindi naman dapat basehan kung paano mo sila itrato. Ibig sabihin, mali o iba ang iyong point of reference. Parang sinasabi ni Piper na hindi dapat basihan ng katayuan sa buhay, pinag-aralan, kayamanan, lahi at kung ano-ano pa, kung paano natin tratuhin o kung paano tayo makitungo sa kanila. Because that would be favoritism, partiality, pagtatangi. Pag-usapan natin ngayon. Ito maganda to. What causes us to show partiality? What causes us to show favoritism? We show, bakit tayo nagpapakita ng pagtatangi? Ano-ano ang mga basehan natin sa ating pagtatangi? We show partiality because, number one, the things that we've heard about that person. Nagtatangi tayo basis sa na narinig natin tungkol sa taong yon. Ang magandang example ay yung Acts chapter 9, 10 to 19, kung saan si Ananias ay pinadala upang pagalingin si Paul sa kanyang pagkabulat. Sabi po, po doon sa verse 13 ng Acts chapter 9, inutusan ng Diyos si Ananias para puntahan si Saulo para pagalingin sa kanyang pagkabulag. Pero ang sagot po ni Ananias, sabi niya, Panginoon, marami na po akong nababalitaan tungkol sa taong ito at sa mga kasamaang ginawa niya sa inyong mga inirang sa Jerusalem. So nagkaroon ng partiality itong si Ananias kay Paul o kay Saul at that time base sa kanyang narinig. Because, partiality because of the things that we've heard. Ang problema sa mga naririnig natin o na nababalitaan natin tungkol sa isang tao ay hindi naman po lahat yun totoo. Kaya nga nagkakalat ngayon ng maraming fake news, scam, budol, kasi nga naniniwala tayo agad sa mga naririnig natin, nababalitaan natin. Masama ang ugali niyan, utangan ka lang yan, tapos tatakbuhan ka. Hindi marunong magbalik ng mga hiniram yan. Ikaw ngayon na nakarinig na mga ganitong klase mga bagay, eh gumagawa ka ng pader o barrier para iwasan yung taong yon. You are showing partiality. Maganda rin naman na nasasabihan tayo God sa mga hindi magandang ugali ng ibang tao pero hindi po ibig sabihin nun e na na magtatangi na tayo o magpapakita na tayo ng pabor sa iba. Let's continue. The second reason that causes us to show partiality is because of the things that we see in the person. 1 Samuel chapter 16, 1 to 13, ito po yung account na kung saan Samuel anoints David. Ito po yung event na kung saan inutusan ng Diyos si Samuel para i-anoint ang susunod na magiging hari ng Israel. Verses 6 to 7, nang makarating niya sila, nakita ni Samuel si Eliab. Nakita ni Samuel si Eliab, ano? Pinagmasdan niya ito at sinabi niya sa sarili, ito na nga ang pinili ni Yahweh para maging hari. And verse 7, ngunit sa sinabi sa kanya ni Yahweh, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan sapagkat hindi siya ang pinili ko. Si Yahweh ay hindi tumitingin ng katulad sa pagtingin ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit sa puso tumitingin si Yahweh. Si Samuel, ano? Nakita niya si Ilya, matangkat, guwapo. May partiality kagad it was impartiality because of what he saw. Meron pa po doon. Sa verse 11, kaya tinanong ni Samuel si Jesse o si Jesse, "Mayroon ka pa bang anak na wala rito?" "Mayroon pang isa," sagot ni Jesse. "Ang bunso na nagpapastol ng mga tupa," sagot ni Jesse. Dito naman po sa verse 11, si Jesse naman ama mismo ni David ang nagpakita ng pagtatangi dahil sa pagiging pastol lamang ni David. Pastol lamang daw yung kanyang anak. Partiality, no? Partiality can be seen worse in the family. Kunsaan dapat pantay-pantay ang pagpapasok. And the third reason that causes us to show partiality is because of the things that we know about the person. Luke chapter 7, 36 to 50, Jesus anointed by a sinful woman. Verse 36, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga pariseyo upang makasalo niya. Pumunta naman siya sa bahay nito at sa hapag. Verse 37, sa bahay iyon ay may isang babaing makasalanan. Nabalitaan niya kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo kayat nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang Alabastro. Verse 38, Lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Umiiyak na binasa niya ang kanya, ng kanyang mga luha ang mga paan ni Jesus. Pinunasan niya ng kanyang sariling buhok, kinalikan at pinuhusan ng pabango ang mga paan nito. Nang makita ito ng pareseyong nag-anyaya kay Jesus, nasabi niya ito sa sarili. Kung totoong propeta ang taong ito, dapat ay alam niya na ang babaeng umahawak sa kanyang paa ay isang makasalanan. Simon The Pharisee. Ito po yung nag-invite sa ating Panginoong Sus for a dinner. Isa siyang religious leader. Nag-invita kay Kristo. At habang sa dinner, dumating ang isang babaeng makasalanan. Prostitute, ika nga. And verse 38, it says, Umiiyak na binasan niya ang kanyang mga luha, binasan na kanyang mga luha ang mga paan ni Jesus. Pinunasan niya ng kanyang sariling buhok, kinalikan at pinuhusan ng pabango ang mga paan nito. Ang reaction ni Simon the Pharisee, sabi niya sa sarili, verse 39, Kung totoong propeta ang taong ito, dapat alam niya na ang babaeng umahawak sa kanyang paa ay isang makasalanan. Double-edged, yung, ano, yung punan ni Simon the Pharisee. Una kay Jesus, at pangalawa, doon sa babaeng makasalanan. Kaya sabi niya, tungkol kay Jesus, kung totoong propeta ito. Because of what he thinks. Sa babaeng makasalanan naman, ang sabi niya, ang babaeng umahawak sa kanyang pa ay isang makasalanan. Verse 39, sa loob-loob ng pareseo, akala ko ba pareseyo akala ko ba uh, propeta ito? Bakit kinayaan niyang mahawakan siya na isang babae makasalanan? Nandun na po yung barrier, imbis na bridge, Imbis na inaabot ng taong katulad nito, yung mga reliyoso, yung babae, e bahawal pa silang magpahawak sa ganitong mga klaseng mga tao, mga makasalanan. Showing partiality because of what we think. Again, what causes us to show partiality or favoritism? Because of the things that we've heard about the person. Second, because of the things that we see in the person. And the third, because of the things that we know about the person. Yung mga naririnig, nababalitaan natin, yung mga nakikita natin, at yung mga alam natin tungkol sa isang tao ay nagbibigay ng daan, ng dahilan para tayo ay magtangi. To show favoritism. To show partiality. Guilty ba tayo? Praise the Lord. God is opening our eyes. Let us continue. According to James chapter 2, there are three ways on how we are guilty of showing partiality. There are three ways, according to James chapter 2, on how we are guilty of showing partiality or favoritism. Una, we show favoritism by how we treat people. Verses 2 to 3a. Sabi doon, kung may pumasok sa inyong kapulungan na isang lalaking may mga singsing, -sing, na ginto at nakadamit na magara, at dumating din doon ang isang duka na gusgusin ng damit. At inasikaso niyong mabuti ang nakadamit ng magara. The way we treat people. At sinabi sa kanya, dito kayo maupo. At sinabi naman ninyo sa mahirap, tumayo ka na lang dyan o kaya sahig ka na lang umupo. We are guilty. Because of how we treat people. We show favoritism because of how we treat people. Meron tayong preferential treatment. Iba ang trato mo sa mga taong pwede kang makinabang, iba rin ang trato mo sa taong wala kang mahihita. Usong-uso sa content ngayon sa social media, yung kunwari magpapanggap na mahirap, tapos bubugawin para lalayasin yung pala mayaman. Diba usong-uso yan? We are guilty of showing favoritism because of how we treat people. Favoritism o partiality po yan. At maging sa church, nangyayari po yan as attested by James. The second way of how we are guilty of showing partiality or favoritism, we show favoritism by how we speak to people. Verse 3b. At sinabi naman niya sa mahirap, tumayo ka na lang dyan o kaya isasahid ka na lang. Totoo naman, di po ba? Mas malumanay o mas malambing ang pananalita natin sa mga favorite persons natin. Samantalang sa mga walang dating sa atin, baka may kasama pang singhal. We are guilty of showing favoritism on the way we speak to people. And the third way of how we are guilty of showing favoritism or partiality, we show favoritism by how we think about people. Verse 4 nagtatangi na kayo at kumahatol ng mali. Verse 4 sa ibang version, hindi ba't may pinapaboran kayo ayon sa masama ninyong pag-iisip? Maaring hindi tayo nagpapakita ng masamang prato sa kanila o hindi naman natin sila pinagsasamihan ng mga pinagsasabihan ng mga masasamang salita pero sa pananaw natin, sa isip natin, distorted. Distorted sila sa ating pananaw. Lahat ng Ilocano kuripot. Sweeping. Partiality. Lahat ng mga kapampahan eh, ganito, ganyan. Lahat ng mga Ilonggo, lahat ng mga Cebuano, lahat ng mga Muslim. Sweeping, ano? The way we think. Sa Singapore, may pangasara mga Pilipino sa mga lokal doon. Mga Singaporean locals. Kapag nag-aaway ang Singaporean at ang Pilipino, Laging panabla ng mga Pilipino. Mga duwag kasi kayo. Hanggang ganyan lang kayo. Pero sa totoo lang, mga duwag kayo mga Singaporean. Naintindihan ka kayo ako, mga Singaporean? <laughs> I have some translator with you. Ano? You know? Tanungin niyo ako mamaya kung bakit sinasabi ng mga Pilipino na mga duwag ang mga Singaporean. Pero that is a very sweeping statement showing partiality on the way we think. Even in our mind, we can be guilty of favoritism. Again, the three ways on how we are guilty of showing partiality or favoritism we show favoritism by how we treat people, we show favoritism by how we speak to people, and we show favoritism by how we think about people. Guilty? Praise the Lord. Now, Punta naman tayo. Why should we not do partiality or favoritism? Bakit hindi tayo nag, dapat nagtatangi? Bakit hindi tayo dapat nagbibigay ng pabor-pabor? Sabi nga ng mga Cebuano. Walang pabor-pabor. First, because it is inconsistent with the heart of God. Verse 5. Mga kapatid kong minamahal, makinig kayong mabuti hindi ba't pinili ng Diyos ang may hirap sa mundong ito upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa karyang pinako niya, pinangako niya sa mga umiibig sa kanya. Keywords, pinili ng Diyos. God has a special place in His heart for this kind of people. Yung mga may hirap, mga inaapi, mga walang kakayang ipagtanggol ang sarili, pinili rin sila ng Diyos dahilan upang hindi sila gawan ng pagtatanim. We must not show partiality to them. Dahil pinili rin sila ng Diyos. Pangalawang dahilan kung bakit hindi tayo dapat nagtatangi. Because it is inconsistent with how we want to be treated. Verse 8. Mabuti ang yung ginagawa kung tinutupad ninyo ang utos ng Diyos na ating hari ayon sa kasulatan. Ibigin mo ngayong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. That is how we want to be treated. To be loved. Eh kung partial tayo, we are not showing love to that person. Keywords, ibigin mo yung kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Treat other people the way you want to be treated. Remember the royal law. Remember the golden rule. At ang pangatlong dahilan kung bakit hindi tayo dapat nagtatangi, because it is a sin. Verse 9, Ngunit kung nagtatangi kayo ng tao, kayo'y nagkakasala. Ouch. At batay sa kautusan, dapat pala sabihin ko, but wait, there's more. At batay sa kautusan, dapat kayong parusahan. Favoritism is a sin. Very direct po ang pagkakasabi ni James, kung nagtatangi kayo ng tao, kayo'y nagkakasala. If you show favoritism, you sin. Paano na po yung kurandi? Pa favoritism lang? Nagkakasala na agad? Verse 8, binanggit doon na nakapaloob sa kautosan ang pag-ibig sa kapwa. Verse 8, ano? pag-ibig sa kapwa. Ayun yun sa kautusan. Loving your neighbor, loving your neighbor is keeping the royal law. At doon po sa verse 9, nagsimula sa pangungusap sa salitang ngunit. But, ibig sabihin, may salungatan yung verse 8 at yung verse 9. Ibig sabihin, sa verse 8, ang salungatan sa verse 8 and verse 9, ang pag-ibig at pag-ibig sa kapwa at pagtatangin sa tao, ibig sabihin, kung pag-ibig sa kapwa ay pagtupad sa kautosan, nanganguglan naman na ang pagtatangi o favoritism ay paglabag sa kautosan. Kaya isa itong kasalanan. Verse 8, tinutupad mo ito. But, verse 9, kasalanan ito. And verses 10 to 11, inihilera ang favoritism o pagtatangi sa mga kasalanan tulad ng pagpatay at pangangalunya. Wow, heavy, no? Favoritism is at par with murder and adultery. Again, favoritism is a sin. In summary, why should we not do partiality or favoritism? Because it is inconsistent with the heart of God. Because it is inconsistent with how we want to be treated. And because it is a sin. Yeah. Matapos po nating talakay ng salitang partiality, favoritism, pagtatangi, may pinapaboran tatalakay na naman natin ngayon ang salitang indignant. Yeah. Indignant. Indignant, according to Miriam Webster, feeling or showing anger because of something unjust or unworthy. Ulitin ko. Indignant is feeling or showing anger because of something unjust or unworthy. Nagalit ka, indignant ka, dahil may hindi patas. May hindi dapat. Ha? May level-level pa pala ng galit. Ano? Tayo kasi Pinoy, basta galit eh. No? Traffic, galit. Hindi nabigay na maaga yung order, galit. Indignant. <laughs> Mas malalim at matindi pang kaulugan ng indignant, outraged, Furious? Ang sabi ng teacher namin sa evangelism and discipleship, there are two occasions in the Bible that describe Jesus as indignant. First, is when the disciples prohibited the children from coming to Jesus. And the second was when he cleanses the temple. Dalawang pagkakataon na makikita sa Bible na ang gali galit o poot ng ating Panginoong Isus. Una, nung sinuway ng mga alaga ng mga bata na lumapit sa kanya. At pangalawa, nung nilinis niya ang templo mula sa mga nagpapalit ng salapi at ng na mga nagbebenta ng hayo. Mark chapter 10, 13 to 16, People were bringing little children to Jesus for Him to place His hands on them. But the disciples rebuked them. When Jesus saw this, natin, he was indignant. He said to them, Let the little children come to me and do not hinder them. For the kingdom of God belongs to such as this. Truly I tell you, anyone who will not receive the kingdom of God like a little child will never enter it. And verse 16, and he took the children in his arms. place His hands on them and bless them. Verse 13, to place His hands on them. Ang purpose kung bakit gusto lumapit ng mga bata, pinapalapit ng mga magulang yung mga bata sa Jesus, is to place His hands his hands on them. Sa ibang salin, that He should touch them. What is the idea of Jesus placing His hands on the children? Nandunun po yung sagot sa verse 16 and he took the children in his arms, placed his hands on them, and blessed them. To bless is to transfer what good things the person has. Katulad po ng ginawa ni Elijah kay Elisha, katulad ng ginawa na Isaak kay Jacob. That is blessing. Ganun po ang gustong gawin ng mga magulang sa mga anak nila, gawin Neso sa mga anak nila. Eh pinigilan sila ng mga alagad. Indignan ang ating Panginoong So parang lumalabas na pinipigilan ng mga alagad na mapagpala at mabigyan ng mabubuting bagay mula kay Yesus ang mga bata. ay eh, nakakagigil nga yun. Ano? Nakakagalit nga yun. Kagalit-galit nga naman yon. Ibe-bless ni Lord yung mga bata tapos pipigilan nyo. Kunwari anak mo yon. Punta ka kay Jesus para ma-bless ka. Lahat ng mabubuting bagay na meron kay Jesus, ibibigay sa iyo. Then pipigilan ko, bak? Baka padalan ako ng kitla. Pipigilan mong pagpalain ng sinuman? Sino pa naman ang hindi magagalit? Parang pinagkakaitan mo sila ng kinabukasan. This is the very word na sinabi ng teacher namin parang pinagkakaitan mo sila ng kinabukasan. The second instance that described Jesus as indignant was when He cleanses the temple. It is written in all the Gospel. Matthew chapter 21, 12 to 13, And Jesus entered the temple and drove out all who sold and bought in the temple. And He overturned the tables of the money changers and the seeds of those who sold pigeons. He said to them, It is written, My house shall be called the house of prayer, but you make it a den of robbers. Ang sabi po doon sa verse 12, Ipinagtataob e niya ang mga mesa ng na mga namamalit ng salapi at ng mga upuan ng na mga nagtitinda ng kalapati. Mga salitang nagpapahayag ng matinding puot ni Kristo. Kumbaga, indignant. walaan na naganap ang pangyayaring ito kung saan pinagtatawag niya yung mga lamesa, yung mga paninda. Nangyari daw po ito sa Court of the Gentiles. Lugar na kung saan sa templo, lugar, lugar, sa templo na kung saan pwedeng makalapit at makasamba ang mga hintil sa Diyos ng Israel. Ito po yung lugar na kung saan may access ang mga Gentiles para sa Diyos ng Israel. Pero dahil napupuno ng mga nagtitinda kasama ng kanilang mga hayop, namamalit ng mga salapi, doon po sa court of, ano court of Gentiles, kaya naman napipigilan ng mga Gentiles sa blessings na pwede namang may pagkalob sa kanila ng Diyos. Ang sabi po po doon sa verse 13, ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyo itong lungga ng mga magnanakaw. Paano raw naging lungga na magnanakaw? Ang isa sa mga dalahan dahil sa ginagawa ng mga mga ngalakal sa court of Gentiles, ninanakawan nila mga hintil na mga blessings na maaari sana nilang makamit buhat sa Diyos. That's why the Lord is indignant. Nakita na po ba natin ang connection ng favoritism to indignant? Favoritism is a barrier that hinders person that hinders someone to be blessed by the Lord. Reading God. Favoritism is a barrier that hinders someone to be blessed by the Lord Indignant is what the Lord feels when someone is being hindered to be blessed. Connected po ba? favoritism and indignant. The favoritism. gumagawa ka ng barrier. Sa ginagawa mong barrier, napipigilan ang blessings ng iba. Plain and simple. Baka naman hindi natin namamalayan na nagiging hindrance na pala tayo ng mga blessings ni Lord para sa iba. Baka naman hindi natin namamalayan dahil sa ating pagtatangi, favoritism, eh meron ng mga tao na dapat na be-bless ni Lord pero hindi nila ito nakakamtan. Baka naman Nagiging indignant na ang Panginoon sa atin dahil isa tayo sa mga pumipigil na pagpalain ng Diyos ang mga nais Niyang pagpalain. In closing, let us be reminded of what James tells us about favoritism. James chapter 2 verse 1, My brothers and sisters, believers in our glorious Lord Jesus Christ, must not show favoritism. Verse 9, it is a sin. And Romans 2, verse 11, for God does not show favoritism. Let us pray. Ama namin Diyos, maraming salamat po sa minsayang pinigay niyo po sa amin that we should not show partiality. Huwag po kami magtangi, huwag po kami magbigay, magpakita ng may pinapaboran Panginoon. Dahil kayo po, bilang aming Diyos, ay aming huwaran. Hindi po kayo nagtatangi. And Lord, help us na maging bridge ng mga blessings mo sa mga ibang mga tao. At kung kami man po ay nagiging mga hindrance, mga barrier para mga pagpapala mo hindi makarating sa ibang mga, mga tao because of our favoritism, because of our partiality, Panginoon, patawarin niyo po kami. And we ask for your strength na sa susunod na encounter po namin na kami po ay magiging magpapakita ng favoritism, Panginoon, remind us of this message of yours from James chapter 2, that favoritism is a sin. Panginoon, maraming salamat sa salita po niyo. Pagpalain niyo po yung mga salita, alaguin niyo po sa aming mga puso, ay e bahagi din po namin sa iba at pakinabangan ng marami. Ito ang aming hiling, sa pangalan ni Jesus.